Kayo? Magpinsan? Meron ako. Magsyota? Hindi po. Ay, hindi rin. Ito po yung bayan. Sige. Pare, ito, tindahan ng Boss Apple niyan. Kunwari. Ini Mayora. Tindahan ni Mayora, no? Dito nakapesto si Robot. Yung mga tagahanga ni Robot. Sa araw, sa bahay siya nakikita eh. Sa gabi dito. Hindi siya uwi niyan? Ha? Hindi uwi? Hindi uwi. Siyang Panggabi siya. Panggabi siya lang magsa? Sa araw, kay Tisay siya, kay Tisay. Siya yung nagtatanong kanina bibili ng ano? Kapila. Pare, siya tao mo yung taga sa press mga bato-bato. Baka si tumatagal ng Si Ryan? mahabol ng ano. Gawad, Ryan Santos. Siya to, Huwag niyo po siyang kalimutan, boto niyo si Cortal. Si Cortal. Malakas po yun sa amin. Siguradong panalo? Sigurado? Oo. Wala na sila Jenny, no? Umalis na? Baka mainit, no? Kahit wala ng araw. Kabukos ka niyan, hindi ganyan ang tirang mag-isa dyan. Ano? Bukas, yan dili. Oo. Hindi, darating si Jumong yan. Darating yung Jumong? May tayo kitang kaya bilo. Darating yung Jumong? Ito ka na kaya niya. Oo, tanga lang na. Anak na ita? Oo, anak na eh. Anak mo ito, kuya? Oo. Pare, anong masasabi mo sa Magalang, pare? Ay, okay, parang ano yan. Daig po yung Manila yan. Oo, daming ano, no? Dami ng titinda. Hindi ko lang nakulang kanina. Nabayad na po ang Magalang ngayon. Ito, dami dito, ginawang truck yung motor nila. Ayan, A few moments later. nagdi-deliver tayo ngayon sa Magalang Public Market, di ba re? Oo, re. Nagpa-deliver po si Mayora. Boss! Carlo! Wala yata si Kuya Jerry. Ha? Hey, Kuya Jerry. Hala. Marumi yung truck. Puro puti ka kinakarga. Yung mga pang-araw, no? Ganda po. Buti hindi umuulan, no? Wala nang bagyo, boss. Na? Wala nang bagyo. Wala na yung bagyo. Ako umuulan yan, mahirap yung pagdiskarga rito. Maliligo tayo. Karakal, sina pa? Ano pa? Opo yan, mantika. Isang ganyan po. Robot! Ano ba? Tanong ko po.
Tanong ko muna. J-Boy! Magkano na ano may itong kain taba? Mga idol. Wait lang madam, no? May bumibili lang. Pero kahit gabi na, mainit pa rin. Wait lang madam, nandun yung tindera ko na may bumibili lang. Oh, si Robot, kilala mo? Sir, hindi ka dati na bumibili dito? Ngayon pala? Dati isang ganon. Sige ano. Taro! Pwede oo. Mas makakamura kapag isang galon. Saan yung tindahan mo? Tintabangan? Pare, putong mo nito may itong galon na mantika ka robot. Isang galon na mantika, tanong mo ka robot kung magkano. Dinideliveran ko lang sila oh. 180. Ha? 1180 daw. 1180? Hindi, akin. Pare, karamela kong pare. Kaya ka sa kilata? Ngayon ako tinakasige oh. Awo. Kung kailangan ko na eh. Masa ko pa. Oo pare, thank you na. Minga pare, minga. A few moments later. Joy-boy ka mo ata, Dili? Tara mo. Na? Pare, kumain ng drinks kayo ni pare? Kumain ng drinks to? Lamburin mo? Royal ako kumain ka pare. Imburin pa mo yung ala. Nakukuhaan ka ng soft sa maragulya ko. Ngayon na? Sige. Ako, tubig lang ako. Ayaw ko ng soft drinks. Kaya ano? Walang tubig? Walang tubig? Ayun sa ilalim. Ayun no? Naluwa to. Walang maliit? Malaki nga lahat. O yung ano na lang, yung maliit. Yung hindi malamig. Ayun. Ayun yata oh. Ano pong yung sa loob? Ayan. Magkano po yung hotdog? Maragulya naman niya. Maragal? Gaano, alin yung bibili niya? Ano gusto niyo dyan? Magkano po yung hotdog? Yung picnic po. Picnic? Ito. Robo, magkanya nini? Alay pa yung jumong? Alay ko ba? 60 ako. 60. 60 ka no? 60. Plastic natin. Tayo pare ko. Pare, plastic na pare. Yan lang? Apo. Magkapatid kayo? Magpinsan? Kalaro lang. Magsyota? Hindi po. Ay, hindi rin. Ito po yung bayan. Pare, bayad. Sukling 40. Ken. Na? Wala? Doon kay robot. Kuha kang 40 doon. Saan kayo nakatira? Hindi lang po. Sa likod? Diyan? Naligod lang po naman. Kano ito? Tanong kain? Ato? 60. Kila ano, Kuya Edwin? Hindi po. Kanina?
Ano po, kapag ano po, lalabas po kayo ng palengke. Lalabas. Tapos ikot. Ito sa likod. Ingat no. Ingat sa mga manliligaw ha. Maraming manluloko ngayon. Baka maloko kayo ha. Dahan-dahan. Oo, dahan-dahan. Oo, dahan-dahan lang. Isis ka lang. Oo, dahan-dahan. Huwag ka masyadong magmadali. Thank you po! A few moments later. Pare. Ito, tindahan ng Boss Apple niyan. Kunwari. Kain ni Mayora. Tindahan ni Mayora. No. Dito nakapwesto si Robot. Yung mga tagahanga ni Robot. Sa araw, sa bahay siya nakikita eh. Sa gabi dito. Hindi siya uwi niyan? Ha? Hindi uwi? Hindi uwi. Siyang... Paggabi siya. Paggabi siya lang magta? Sa araw, kay Tisay siya, kay Tisay. Siya yung nagtatanong kanina bibili ng ano. Kapila. Pare, shout out mo yung taga sa press mo bato-bato. Baka, ano. Gawad, Ryan Santos. Shout out po. Huwag niyo po siyang kalimutan, boto niyo Si Cortal. Si Cortal. Malakas po yun sa amin. Siguradong panalo? Sigurado? Oo. Wala na sila Jenny, no? Umalis na? Baka mainit, no? Kahit wala ng araw. Kabukos ka niyan, hindi ganyan yan. Pero magkita dyan. Ano? Bukas, yan dito. Oo. Hindi, darating si Jumong yan. Darating yung Jumong? Oo. May tayo kita na bilo. Darating yung Jumong? Ito ka anak yan yan. Oo, tanganak na. Anak na ita? Oo, anak na eh. Anak mo ito, kuya? Oo. Joy Boy. Ikaw nagbebenta Joy Boy o bumibili? Sino nagpe-presyo eh? Na. Ay, jogger to, boss. Ay, jogger, eh. Narinig niyo lang ako ng presyo, di sumagot. Matagal mo na suki Joy Boy? Oo, boss. Vendor din yan. Vendor din. Saan yung tindahan niyo ba da? Nagtitina pa ako yan. Maganda. Dito? Tinda ako dyan. Vendor Hindi familiar sa akin yung mukha niya Joy Boy. Naku, ang tagal ko na dyan. Di ka siguro bumibili sa akin, kuya. Hindi, dati akong Ano? umiikot sa palengke, dati akong boy dito. Ganon? No, Joy Boy? Dati lang ba? Boy ng asawa niya. Boy ako ng asawa ko. Siya yung boss ko. Ay, ganon. Nice to meet you, sir. Opo. Hindi po ang boss, yung asawa ko. Boss-bossan lang po ako. Yung pera niya po, pera niya. Yung pera ko, pera din po niya. Hirap na, kuya. Hirap maging lalaki po. Ganon mo talaga. Kayo din po, ganyan sa asawa niyo? Ay, ganyan din po yung asawa ko. Pera niya sa akin. Ha? Sa'yo, hindi ka niya. Ay, hindi mo kasama yung... Siyempre, ikaw nagbabudget eh. Hindi mo kasama yung asawa mo. Ay, naglilipit na May sir. tinapay ka doon? Wala, mag-fitness pa lang po. Matagal ka nagbebenta ng tinapa, madam? Matagal na? Opo, sige. Wala ba tinapay? Walang gano'ng stock kuya eh. Wala ang stock, Joy Boy? Ano nangyari? Pamigdala, boss eh. May pamig-delivery ka. Pasok tayo sa tindahan ni Mayora. Kana? 20. Mayonnaise? Joy Boy, mayonnaise ka no? Kuya, okay na to. Ha? Wala kang otak.
A few moments later. So, pauwi na po kami ni pare ko. Galing po kami ng palengke. Pare. Nagalit kami ng ano. Talaga pare, vlog mo yan. Para makita nila yung Nagalit kami ng ano, ng mga paninda. paninda ni Mayora. O Mayora. Wala kami magagawa kung hindi susunod. Mapapalo kami ha, pare. So, para makita nila yung paano paggabi sa Magalang, no? Ganda nga ng Magalang eh. Oo. Ito yung lugar na ano na rin, parang city na, no? Oo, city na, para city na. Hindi na rin natutulog, halos kompleto na dito. Oo. Saan ka pa? May Jollibee, may McDo, diba? Oo, may McDo, may Jollibee, may Chowking. May Chowking. Kaya nandito na alis sa Magalang. Ang dami mga nagtitinda sa gabi, mga Muslim, pare. Ano mga Muslim, oh? Mga Muslim yan. Ang dami nandito, nagtitinda. Daya. Ganun mo lang. Oo. Ang dami rin may mga kumakain. Halo-halo oh. Ang dami pagkain, no? O, dami mamili ka lang. Pag gutom ka, Pag gutom ka, ito, Jollibee, oh. Ayan, oo. So, gusto mo sa Chowking, oh. Makita mo mamaya, Makdo, pakita mo Makdo mamaya. Oo. Ito yung munisipyo natin, pakita mo pare. Ito nga ng munisipyo, oh. Pinakamamahal na yung munisipyo, bayan ng Magalang. Ito yung Bayan ng plaza, Magalang. pare. Oh, plaza. Yung plaza po namin yan, no? Plaza. Ang daming tao. Yung mga nagtitinda, ang daming vendor pare, try mo vendor. Para makita Oh, nila. yan, oh. Oh, oh, dami, oh. Ayan guys, isda, baboy. Ayan, again, oh, nagsimban manok, oh. Sarap. Oh. So halos na dito na sa Magalang pare, no? Oo. May mga bangko na, video, di ba? Mataas na lugar yung Pampanga ba? Yung Magalang Oo, pare. wala. Mga lumulubog, no? Hindi, pinakamataas. Oo, Sa lugarang Magalang. Saka maulad ng Magalang pare, no? Oo, maulad. O yung 7-Eleven sa Magalang, ilan? Tatlo yata pare. Event sa Magalang. O tatlo. Sabayan lang yun, ha? Ayun, sa'yo, may ginagawa natin dito. Daming traffic, gabi na, traffic pa rin, no? Daming tao kasi. Yan pare, 7-Eleven. Ayan, oh, 7-Eleven, oh. Ayan, oh. Yung McDo pare, pag ito mo, Alphamart, no? Ay. Yung mga gasolinahan pare, ang daming gasolinahan, no? Oo. Oh, gasolinahan na naman, ang daming gasolinahan dito. Oh, save. Oh, baka naman, oh, save. Oh, save, oh. Ayan. Save ka rito, oh. Makakasave ka dyan, oh. Oh, save eh. Yan. Ito pare. O yung McDo pare, ito, oh. Yung bahay namin, 5 minutes lang, nasa McDo ka na. Oh, 5 minutes. A few moments later. Yun. Meron na, ang daming pansit. Kila Lola, pansit din ang ano to, pagkain. Yung utang gulat, di ba yung mga ko? Oh. Pansit ni Mayora. Si Manang, oh, gumaganda. Kukuha po ako. Pagkatay, stre. Si Roxanne, oh. Dating kasama ng sex bomb to. Tumiwalag lang. Let's eat! Tumiwalag. Oo. Nakahanap ng gwapo, umalis sa sex bomb. Ngayon, nag-bouncer na ako. Ito, dati yung kanak kami ni Vice, maganda to. Oh. Ayan. Ha? Ay, baka magwa-wild to. Baka maghahabol ng lalaki to. Oh. Sweet, marine ako, oy. Kaya na. Tama nga? Ayan, pasali. Dami sagli ko yan pa niya ni daw. Yan ko sa migapo. Ikaw ang kakainin ko mamaya. Hindi yung sinabi kagad kanina.
Galing kaming bayan. O din, Yami, kumain ka na kanina dahil kakain ka na naman. Hey, shit. Wala, lulukan. Yung itim na upuan ba ng ano yan, 4? Isa na lang yata? Chula bigay. Na? Chula bigay. Mak, yan gumatagtakan to, Mak. Gakwek! Red doon siya ata, thinking harap. Kain ka na pare? Na? Soft drinks na lang. Baka mag-wed pa to. Yung set natin, yung may pulutan. Pagka nagiinom, hindi naman kapartner yan. Day! Ano pong pangalan nyo? Virginia Bondok po pa. Virginia Bondok. Kain na po. Bukas kaya na, may match na ka YouTube. Nasa YouTube na bukas to. Ang dami na binlock. Hindi ako dyan, di naman ako mo. Ela ako makan? Busog ako?